muna tayo. Sa pangkalahatan, ano ang tingin mo? Well, komprehensibo pero pati si Presidente Marcos Jr. aminado na kulang pa rin. And para sa akin, kulang in a sense na even if comprehensive siya, maraming mga controversial pero mahalaga na bagay na ay hindi niya tinalakay, no? For instance, yung National Criminal Court case laban sa dating Pangulong Duterte, or even more specifically sa kanya, yung Enhanced Defense Cooperation Agreement at yung mga iba't ibang bahagi ng ating kooperasyon with the United States, no? Pagdating sa West Philippine Sea, pagdating sa threats from China, among others, hindi natin nakita yan. And then even dun sa mga signature policy niya, tulad ng Maharlika Sovereign Wealth Fund, hindi natin nakita na magkakaroon ng, walang masyadong klarong depensa si Pangulong Marcos Jr. Ukol doon sa mga kritisismo laban sa initiative na yan, especially yung issue ng marami daw loopholes, marami daw room for corruption, marami daw room for errors and problematic investments. In fact, even yung Prime Minister ng Malaysia, by the way, magta-travel ulit si Pangulong Marcos Jr. soon to Malaysia, no? Yung Prime Minister ng Malaysia, Anwar Ibrahim, nag-warn siya earlier this year na wag ulitin, no, yung nangyaring krisis sa kanila kasi meron din silang sovereign wealth fund, yung 1MDB, na sobrang scandalous, ang laki ng corruption nangyari. Kaya napakulong yung dating Prime Minister si Najib Razak, no? So there are a number of issues na para sa akin mahalaga na sana tinalakay ni Pangulong Marcos Jr. at dinefend niya, no, kung sa tingin niya unfair yung mga kritisismo. But President Marcos Jr. being himself, I think he chose the path of least resistance, so he went for a composed, cool and non-controversial approach, at dahil dyan, sa tingin ko, very conciliatory yung kanyang speech. Pero for me, that's also potentially also its weakness. Mhm. Going on the micro side nga, no, Richard, ang comment ng maraming nanonood kahapon at yung iba nga nagsabi na nagpatay na ng television matapos lang marinig na bumaba na ang presyo ng mga bilihin na sa tingin ng mga pangkaraniwang pamilyang Pilipino ay umano hindi naman totoo dahil nga sa kahit today ang bantay presyo na nanggagaling sa DA ay ang bigas nasa 42 pa rin, 43 ang pinakamura na commercial rice. Anong take mo dito sa usapin ng inflation at yung realidad on the ground sa presyuhan nga ng mga pangunahing bilihin? Yeah, I think yung isang post ni DJ Chacha, no, ay medyo nag-trending na over the past few hours, especially dun sa mga tao na may observation na, well, kung pumunta ka talaga sa palengke, iba yung mga presyo. At of course, ano nangyari dun sa pangako na 20 peso kada kilo ng bigas, no? Hindi ba yun yung pangako? Ngayon, pag pupunta ka sa merkado, yung presyo is at the very least 42, 43 pesos, no? Kung medyo swerte ka. So, yes, I mean, in fairness naman kay President Marcos Jr., aminado siya. In fact, sinabi niya, there are certain issues pagdating sa ekonomiya na labas doon sa control ng gobyerno, no? But to the extent na pwede control ng gobyerno ang sitwasyon, may nagawa silang positibo. So, of course, na-mention niya yung half-fast economic growth rate ng Philippines last year, although pwede ko sabihin na ano lang yan, recovery lang yan doon sa 5 recessions na nangyari yung panahon ni President Duterte dahil sa pandemya. Na-mention din niya yung issue ng inflation na pababa. So, from around 8% down now to 5% and potentially down to under 3%, no, by the first quarter of 2024. Tama po yan. But nevertheless, I think ang ginawa rin kasi ni Pangulong Marcos Jr. is hindi lang conciliatory yung kanyang speech. I think overly conciliatory because sometimes you need the president, no, to defend certain initiatives or dun sa mga ibang aspects ng kanyang polisiya na controversial and we want here ano yung kaso niya. He has to prosecute it. Pero the other aspect also is parang masyadong rose-tinted rin in a sense na parang pag pinakinggan mo yung speech, parang wow, ganda pala sa Pilipinas, wala tayong problema. Hindi lang parang Singapore na tayo, di ba? Medyo parang tourism, yung feels, good vibes masyado. So, for me, ang weakness ng ganyan approach, I mean, the good thing about that approach is, of course, gusto nipakita ni Pangulong Marcos na we're on the move. Okay, gets ko yan. You wanna portray a positive image. Pero kung ma-overdo mo naman yan, medyo magiging unrealistic ang dating, no? And for me, ang problema din kasi dyan sa pagka-unrealistic niya, not only hindi ma-appreciate yung mga totoo, objectively correct na sinasabi ni Pangulong Marcos Jr., I think you also lose an opportunity na magkakaroon ng clarion call, no? Yung Pangulo, kung saan pwede niya sabihin, ganito kasi, alam natin may ganitong problema, pero kailangan ko yung tulong nyo
Kasi kung andun kayo, mas masosolve natin ang problema na ito. At in fact, yun yung exactly ginawa ng dating Pangulo natin, di ba? Si Duterte, pagdating sa droga, parating yung sinasabi na mahirap itong problema na to, malalim itong krisis na to, kailangan ko yung tulong nyo. At even si Pangulong Aquino, naalala ko back in the day, sinasabi niya yung problema ng corruption. Mahirap itong problema na to, kailangan ko yung tulong nyo. Pero dito kay Marcos Jr., parang okay pala lahat wala palang problema. So, I just felt medyo overly optimistic, overly positive din siya in that sense. So, pwede rin maging kritisismo ng tao dyan na hindi realistic masyado yung portray niya, yung buong picture. Kasi yung glass half full ay parang full na yung glass. When in fact, alam natin, medyo mixed bag yung situation on the ground. Again, sa issue nga ng inflation, siguro naman alam mo, Richard, na even ang mga ekonomista nagsasabi na ang inflation kasi iba-iba ang level niyan sa bawat economic class, no? 'Di ba? Sa bawat economic class, meaning yung binabanggit mo na figure na 5% sa mga may kaya, sa mga miyembro ng Kongreso perhaps, no? Hindi ramdam 'yan. Pero yaan sa ilalim, ramdam na ramdam. So you're saying na dito sa pagbabanggit ng presidente sa kanyang SONA about improving inflation, and to quote him, 'di ba? Ang sabi niya nga dito, minarkahan ko lang ito para sakto tayo. May actual soundbite actually . Sa mga nakalipas na buwan, nakita natin ang pagbaba ng presyo ng bilihin sa iba't ibang mga sektor. Napatunayan natin na kaya maipababa ang presyo ng bigas, karne, isda, gulay at asukal. Yung asukal kasi ngayon, 110 pa rin dito sa bantay presyo. So, you're saying na dapat dito man lang umamin ng presidente na may mga Pilipino na nahihirapan pa rin sa presyo nitong mga bilihin na ito? Yeah, 100%, no? Kapatid, kasi pagdating dito sa issue ng inflation, in fact, we can be even more technical. Headline inflation versus core inflation, mahabang usapan yan. Paano mo minimeasure ang inflation, di ba? Kasi minsan inflation, tinitignan mo lang basket of goods. And then tapos pag tumaas lang presyo ng mga yan, magkakaroon ka ng projection about essentially mga prices ng mga basic na bilihin. Pero at the same time, may mga ibang mga pangangailangan ng tao na hindi kasama doon sa basket of goods na minimeasure ng gobyerno. So, in fact, we can have a lot of faith even doon sa methodology ng government, no, reliability ng kanilang mga numbers, no, in measuring it. Pero absolutely tama rin po kayo. Because pag mas mahirap ka, mas malaki doon sa budget mo ipupunta doon sa pagbili ng sibuyas, ng basic staple food, ng bigas, for instance, or yung karne, kung ma-afford mo pa yan. So, absolutely correct po kayo. Mas malaking impact niya kung mas mahirap ka. At yun yung unfair doon, no? Kasi kung mayaman ka, mas kumakain ka, but only to a certain degree, di ba? Hindi naman 10 times more kumakain ng isang tao na 10 times na mas mayaman, di ba? So, absolutely tama po kayo dyan. And then, of course, meron din tayong problema na hoarding, price manipulation, irregularity of prices. So, yung idea na okay na lahat dahil medyo bumaba. Remember, yung inflation ay yung pagtaas ng presyo, no? Hindi yung presyo mismo, di ba? So bumaba pa lang yung pagtaas ng presyo, pero mataas pa rin yung presyo ng mga bilihin ngayon kumpara sa last year, even if nagsuslow down, and the same thing on next year, except kung maging negative yung inflation, which is not happening, no? At dito, of course, yung isa pang disappointment siguro ng iba dyan is hindi masyadong pinag-usapan yung wages, no? Kasi mahalaga din yung pagkakitaan mo, 'di ba? Even if tumataas yung presyo ng bilihin, pag yung kakayahan mong bumili ay tumaas na rin, medyo ma-cancel out rin yan. So ang term dyan is real wages. So yung kinikita mo kumpara sa inflation. At kung tinignan mo yung real wages situation, hindi ganun ka-positive yung situation. Not under kay Marcos Jr., pero over the past 4 or 5 years, hindi ganun ka-tumaas yung totoong kakayahan ng bawat, in terms of purchasing power. Hindi masyadong tumataas kasi mas lumalampas na yung inflation dun sa pagtaas ng mga basic na sahod natin in inflation-adjusted terms. So, tama po kayo. There are many ways you can cut this salami and still not be very optimistic about things. I think yung exit lang kay Marcos dito is, well, it could have been worse, di ba? Kasi alam natin sa Turkey, 70% yung inflation, Argentina, 100%. Siguro yun yung pwede niyang argument na, well, mas malala sa abroad. Pero ito yung isang presidente na tumakbo saying maging 20 pesos kada kilo ang bigas. So he raised the expectations too high. Kaya hindi rin siya dapat ma-surprise kung maraming disappointed sa nangyari over the past. So kumbaga, napasubo ang presidente doon sa kanyang 20 pesos per kilo na bigas. Kaya ito na ang resulta ngayon, no? At tingin mo ba
this will affect the performance and trust ratings of the president eventually? Pagdating sa surveys and trust rating, may mga weird situation tayo dyan. In fact, may term na ako dyan, ang tawag ko dyan, asymmetrical culpability. Ano ibig sabihin yan? Usual lang nangyari is pag hindi maganda yung performance ng ekonomiya, no? Or hindi performance ng gobyerno sa isang malaking issue, no? Let's say law and order. Ang tendency po ng mga voters, especially when medyo popular yung presidente dun sa election period and even immediately after election periods, is sisisihin yung kabinete. Sisisihin yung supposed alalay. So, but not necessarily yung principal. So, yung agent, number 2 or number 3 ang biniblame yung principal. So, kaya nga may weird kang situation kung saan ang baba ng ratings ng kabinete ni Marcos Jr. dun sa mga ibang surveys. I think mas mababa pa sa Kongreso, sa mga different branches of the state. Pero si Bongbong Marcos mismo, na isa rin cabinet minister, no, bilang head ng ALCO, siya mismo, actually medyo mas mataas siya sa kanyang kabinete. So I think that's where there is a kind of an asymmetry, no? So hindi siya biniblame, mas biniblame yung mga nasa ilalim niya. At we saw the same thing also sa mga surveys sa Department of Education kung saan ang baba ng rating ng DepEd pero ang taas ng rating kay Sara Duterte. So may ganyan tendency ang mga Filipino voters, no, when they blame administrations and the government but not necessarily the president or the vice president if mataas, if strong yung political charisma or PR machine nila. So, my suspicion is hindi masyadong bababa. Although the lowest number we saw now is 60% dun sa Publicos Asia. But the numbers in Pulse Asia, SWS, I think are closer to 70-80%. Okay. So, kasing taas ni Digong, sure at this point, definitely hindi masyadong alarming. But whether mawawala itong phenomenon na sinasabi ko na asymmetrical culpability, it remains to be seen. I don't think there's a guarantee for that. May tendency talaga mga Pilipino na maging mabait tayo sa mga presidente kasi kawawa naman sila, ginagawa nila lahat, palpak lang talaga yung mga kabinete nila. So, command responsibility is not something we very much appreciate sa Filipino political culture. Opo. And then, kasi nga naman din, isang taon pa lang naman, di ba? So, yes, meron pang 4 na zona na parating. Kumbaga, Richard. Anyway, bago itong katanungan ni Chacha, agriculture, no? And kasama din dito, agricultural modernization, mention again of farm-to-market roads. Pero we did some research, Richard, and this will be, tapped in our segment later on in the show. FBR, Cory Aquino, during her first SONA, mentioned all of this. And every year after that, FBR, Joseph Estrada, Gloria Arroyo, almost 9 times, then Noynoy Aquino. Hanggang ngayon, Richard, ito pa rin ang sinasabi nila. Agricultural modernization, problema ng smuggling, hoarding. So ito na yung pang 37th zona. So lagi itong laman. Ano ba tingin mo problema dito? Dahil yung pa rin ang sinasabi. Yung ang babalikan ko mamaya sa aking Think About It segment. Go ahead. Well, yan ang tinatawag na chronic crisis, no, na never nawawala, no. Kumbaga, walang forever sa love, pero siguro may forever pagdating sa mga ganitong problema tulad ng corruption, hoarding, among others. But to be realistic about this, no. Pag tinignan mo for instance yung issue ng land reform sa Pilipinas at yung crisis sa ating agrikultura, this is one of the worst in the world, no. At pag tinignan mo yung land reform program sa Pilipinas, it's one of the oldest and least efficient on earth, anywhere in the world, no? Kasi may land reform din yung mga ibang kapitbahay natin. Naayos na nila yan more or less within 1 generation. Sa atin, nakailan version na tayo ng land reform, CARP, etc. At tuloy-tuloy yung itong mga krisis na nakikita natin, whether dictatorship ni Marcos, whether post-dictatorship, tuloy-tuloy yan. So in fact, from Marcos Sr. to Marcos Jr., maraming mga problema na hindi nawala, no? So I think yun yung dahilan na maraming nawawalan ng pag-asa or nawawalan ng tiwala sa gobyerno natin. Kaya bumoboto tayo ng very wild swings, no, sa mga elections natin. Look at personalities of Pinoy, Duterte, then BBM. Ang layo nila sa isa't isa. So I think these wild swings are the reflection of yung feeling na hindi masyadong umangat ang Pilipinas, especially kung tinignan mo yung kapitbahay natin, no. Now, dito sa issue ng agrikultura, to be fair naman to President Marcos Jr., yung debt amelioration na ginawa nila dun sa mga farmers dahil unsustainable yung situation or at least recognition of the problem, yung 58 billion pesos, yung $1 billion
debt amelioration na yan na more than 600,000 na farmers, mga magsasaka na pwede mag-benefit dito, for me, that's a good step in the right direction. Pero first step na pa lang yan kasi kailangan natin, katulad ng sinabi nyo, farm to market, infrastructure, financial infrastructure, funding, financing, not to mention, minsan kailangan mo tulungan yung mga magsasaka kasi on the ground kasi pinapatay sila, no? Or all sorts of land grabbing and violence happening against them. So yun yung unfortunate reality ng Pilipinas. At what can you expect from a democracy where 170 political dynasties control more than 70 provinces out of 81 provinces, no? So kaya may colleague ako dati sa Lasal, ngayon nasa UP ako na who's based now in DC. Meron siyang libro. Ang title na is Changeless Society. At it's not a positive thing, right? So tama po kayo. Ito yung recurring problems. But the question here is, kumpara sa mga dating administrations, mas nakatutok ba yung kasalukuyan na administration at least sa isang problem? At hope natin, habang Secretary si Marcos Jr., medyo sana you move the needle at least. No? Siguro hindi ma-solve yung problema, pero at least yung crisis from 10, bababa siya ng 7 or 6 at least, right? I think if we can do that, then that's better than nothing. In the same way, kay Digong, hindi naman na-solve yung drug problem or crime problem, pero ayos sa mga supporters niya at least, medyo bumaba daw or medyo na-calibrate yung problem. Which of course, I don't agree with because I don't see the numbers that back that up. Okay, sige. So, Cha, may tanong ka. Go ahead. Professor Richard, ano yung inaabangan mo sana sa SONA ng Pangulo na hindi niya nabanggit kahapon? Yan dami, di ba? So, for instance, syempre dahil specialization natin yung foreign policy, sa tingin ko yung EDCA was very important. Bakit kamo? Dahil ito ay isa sa kanyang mga signature policies. Malaki ang implication nito sa Pilipinas, sa ating seguridad, sa ating soberania, dyan sa karagatan natin sa West Philippine Sea. Pero hanggang ngayon, hindi natin alam ano yung laman ng EDCA na yan, gaano kalaki yung maging size ng mga American troops. 200, 2,000, di ba? Depende yan eh. Anong klaseng mga weapons na pwede nilang ilagay, yung mga armas na ilalagay nila dyan sa mga EDCA bases, gaano kalaki yung magiging bases sa Cagayan, Isabela, yung mga sites lang kasi yung iba dyan, hindi naman katulad ng Subic or Bautista Air Base, etc. So, maraming mga unresolved issues, maraming lack of clarity dito sa EDCA na yan. At alam natin, controversial din yan kasi no less than President Duterte, former President Duterte, is very critical of it at pumunta siya sa China for what? Hindi lang siguro tourism, di ba? I think one big issue that he discussed with President Xi Jinping in China was yung EDCA. Because hindi siya sangayon sa EDCA. Guess what? Hindi rin sangayon ng China. Kaya nga medyo controversial yung visit niya dyan sa China because we're wondering like what's going on here, di ba? So, I think the President had to come out and defend EDCA and say hindi tama yung sinasabi ng iba, not necessarily naming Duterte, who by the way was not there again. That says a lot. Na hindi tama na itong EDCA ay gagamitin ng US para magkaroon ng giyera sa China. That's nonsense. I mean, he should have politely explained that. But he didn't. He just didn't want to talk about it. Super non-confrontational. ICC, another controversial issue. Well, medyo na-gets ko na hindi niya mention, but perhaps it could have been a good venue for him to explain that, as much as he wants to cooperate with International Criminal Court and respect international law, he also has to, stand by Philippine sovereignty or whatever yung sinasabi nilang excuse para hindi mag-cooperate sa ICC. He should have just reiterated that. But there are things that he didn't mention that I'm glad he didn't mention, like yung federalism, charter change, I don't know, ROTC, whatever, yung mga ganun na I'm not sure they're priorities of this president or should be the priority of the state at this point in time. Okay. So may mga things na hindi mention na okay rin naman sa akin. But overall, hanggang ngayon, wala pa ring anti-corruption initiative si Marcos Jr. as last time I checked, right? And it's not like hindi malaking problema yung corruption. And when you have the Maharlika Sovereign Wealth Fund kung saan maraming mga kritiko na nagsabi na potentially prone ito sa corruption or at least there's lack of transparency, then sana naman may mga reassuring statements or mga explanation kay Pangulong Marcos Jr. because this is his best chance, no, to reassure us. And yet, he didn't. He just tried to avoid any... So you also believe, Richard, na ang maaring naniniwala ka dito, na ang root cause ng lahat ng ito, ng ating underdevelopment is corruption. I mean, basically, lahat. Itong agriculture, di ba? Pork barrel fund, PDA, lahat na, di ba? So, ito din ang sinasabi mo na wala pa, may mention siya ng mga dalawang words ng corruption, pahapyaw, no? Pero kamo, walang specific na sinasabi ang Pangulong Marcos Jr. kung ano ang balak niyang gawin kontra sa laganap na korupsyon sa Pilipinas. Yeah, I mean, nung last June, lumabas ng Global Competitiveness Report, no? Dito tinitignan kung gaano competitive ang isang bansa kumpara sa ibang bansa, no? Based sa a whole range of indicators, ang dami indicators. In fact, over the past year, bumaba pa lalo yung rankings ng Pilipinas. But at least the good news is,
kulelat pa rin tayo na second to the last. Hindi pa rin tayo last sa Asia Pacific. Mongolia, I think yung last eh. So at least consistently second to the last tayo, pero bumaba pa rin yung rankings natin, no, by 3-4 notches, no. And isa sa mga pinakamalaking dahilan na bumaba yung rankings natin is yung concern sa public finances and government efficiency. So, more or less may kinalaman ito sa corruption or lack thereof of initiatives of dealing with corruption. So, yun yung malaking problema. So, paano mini-measure yan? May mga surveys sila ng mga top investors, top experts, at saka tinitignan nila yung measurements of corruption at yung yung paggamit ng resources ng Estado. So, corruption is a problem. Everyone sees it. All the investors see it. We know it. We see it in the country. Pero doon sa zona ni Paolo Marcos, parang ano ba tayo, Norway or Denmark, parang wala pala tayong problema pagdating sa corruption. So I just felt that's something that every Filipino president should mention, every single zona, dahil ang lalim ng krisis natin pagdating sa corruption, arguably worse than the drug problem or criminality problem because tulad ng sinabi nyo, corruption din, may kinalaman din yan sa droga at criminality. Kasi kung walang corruption, hindi magkakaroon ng mga krimen. Right? Maayos yung law enforcement. So, I found that omission very telling, no, and very problematic, no. Okay, that's the SOT there, no? The omission very telling, ika mo, Richard. Kasi nga, bakit ba nakakalusot ang illegal drugs sa customs? Corruption. Bakit ba ang tagal ho ng proyekto matapos-tapos? Binayaran na yung contractor? Corruption. Diba? So basically po, sabi na hanggat hindi ito tuluyan talagang nabibigyan ng solusyon o mabawasan man lamang ng malaki ang corruption, hindi tayo uunlad, Richard. Yeah, and kita natin, Aquino at Duterte, ang laki nung agwat nila on many issues, no? Parang antithesis to each other. But both President Aquino and President Duterte, kung tinignan mo yung zona nila, key speeches nila, both ay anti-corruption. Now, pwede natin pagdebatean kung sino more successful or less successful. Pero consistent yan. From 2010 onwards, anti-corruption yung mga presidente natin, at least rhetorically. Di ba sabi nga ni Digong noon, even just a whiff of corruption, policy na kita sa gobyerno. Again, we can debate about how much they really did it, but yun yung, diba? Yun yung kanilang positioning. Ito ngayon, not even rhetorically. We don't even see that the level of rhetoric, which makes you wonder, so sa tingin ni Paolo Marcos, wala tayong problema sa corruption or it's not that relevant? Well, para sa akin, relevant yan kasi yun nga yung isa sa dahilan na hindi competitive ng Pilipinas. Isa sa dahilan na hindi pumupunta yung mga investors dito. Dapat alam talaga ni Paolo Marcos yan kasi travel siya ng travel all the time. Na-meet niya yung mga investors. I'm sure nire-raise yung issue ng corruption. Bossing, pagdating sa corruption, lahat naman ng bansa may corruption. Ang question is magnitude. And ang question is unpredictability. Kasi may corruption sa ibang bansa, pero alam mo yung makano at sinong babayaran mo. Yung complain ng mga investors sa akin, kasi of course I advise, biggest companies around the world on political risk investments in the Philippines. Ang concern ng iba is unpredictable ang corruption dito, di ba? Iba yung minsan sa level ng barangay, iba yung level ng ganito, ganyan. So, iba yung LGU, iba yung national. So, even our corruption is inefficient. Hindi siya, parang sabog siya, di ba? So, kung ay businessman, sige na nga, tanggapin natin into Norway, pero ang hirap naman mag-invest at mag-long-term planning kung paiba-iba yung rates, di ba? Kasi hindi mo maplano eh. Kaya nga sa economics, may term na efficient corruption. So, if alam mo yung rate at klaro yung terms of reference, okay lang, bayaran mo yan, and then long-term. That's the case in most Asian countries na successful, but not in the Philippines. Okay, opo. Ang kwento-kwentuhan nga, di ba, Richard, sa isang bansa, pagdating mo doon, isa lang kausap mo, and the rest is okay na. Di ba? Wala nang or isang partido. Isang partido. Corruption meron, isa lang kausap mo. Ang sa Pilipinas daw po, may kausap ka na, binayaran mo na, pagdating sa kabila, iba na naman kausap yon, iba-ibang hinihingi, kuminsan pahihirapan ka muna, hihingi din pala. I mean, that's the common talks. I'm sure na yan, sabi mo nga ito yung nababanggit din sa'yo ng ibang mga nakakausap mo. Yes, and reflected din yan sa mga rankings, no? Sa mga corruption index, etc. Yeah, so hindi ito kwento-kwento lang natin, kwentong barbero. Reflection talaga na ito ng sentimento ng mga investors, and it matters kasi itong investors may billions of dollars. Gusto mag-invest sa Pilipinas, pero ang labo daw. Corrupt din yung kabilang neighbor natin, pero at least madaling kausap, di ba? So efficient corruption ang tawag dyan, di ba? Okay, sige. So Richard, may pahabol lang ang tanong si Chacha. Yes, Otherwise, meron akong huling tanong. Kanina nabanggit mo ang hindi na naman pagdalo ng Pangulong Duterte sa SONA ni PBBM, and that says a lot according to you na rin kanina. Ano nga bang kahulugan nito? Sa pangalawang pagkakataon, wala pa rin si dating Pangulong Duterte.
Well, last time I checked, hindi naman magkaaway dapat yung dalawa, 'di ba? Unity Miss Duterte and Marcos is together, right? Uh-huh. So for instance, si Aquino not being in the Duterte zona, medyo gets ko 'yan kasi sobrang, hindi tumutugma yung kanilang polisiya at openly anti-Aquino, si Digong nung nanalo siya. Uh-huh. Pero kay Marcos BBM, Jr., hindi siya anti-Duterte, anti-anyone for that matter, unity nga. Pero more than anything, Duterte yung vice president niya, no? So supposedly may unity team. So for me, yung first year, yung last year, okay, sabihin natin kakatapos yung kanyang, presidency, he wants to rest. Fine, gets ko na yan. Whatever. Pero this year, especially after yung pagbisi, yun nga meron kang energy at time na pumunta all the way sa Beijing, pero wala kang time pumunta. Wala, magpakita once a year lang. Like, what are you trying to say here? Diba? Yun nga you cannot blame us saying something because parang you're saying something, right? Like, parang yun yung situation ngayon na so are you really with the admin or baka opposition ka na talaga, undeclared opposition ka na, diba? So yun yung for me it was one, again, speaking of omission, absence of former President Duterte for me is also quite telling about the level of respect and level of comfort that the former president has about the successor. Okay, sige. So, salamat na marami, Richard. Ihahabol ko lang ito because I really cannot, honestly, I'd like to tickle your brain here, Professor, because I cannot fathom to the abyss of my stupidity. My goodness, my English this morning, I cannot fathom to the abyss of my stupidity. Itong binabanggit ni Pangulong Junior kahapon dito sa Maharlika. Tulungan mo nga kaming unawain ito. Sabi niya, for strategic financing, some of the nation's high-priority projects can now look for the newly established Maharlika Investment Fund without the added debt burden. So, Maharlika Investment Fund sa paliwanag ni Ben Jocno, ni Mark Villar, ay pera ng bayan. Pag-iipon-ipunan natin gamit ang iba't ibang sources ng pondo, pera ng bayan, gagamitin sa infrastructure projects ng bayan na kikita raw sa pagpopondo ng mga proyektong ito. Paano kaya mangyayari yun, Richard? Kasi di ba sabi ni Ginoon Joke na magtatayo ng tulay na may toll, sisingil sa user's pay, pero ang gagamitin mong pera ng bayan. Paano? Hindi ko talaga maarok ito eh. Ikaw ba naiisip mo, how will it work na gano'n ang sistema mo, na pera ng bayan, gagamitin mo sa proyekto ng bayan, pero kikita ka doon sa proyektong yon? Paano yon? Well, I mean, kasi tinignan ko yung part ng speech, I think 2.5 paragraphs barely, or 3 very short paragraphs yung Maharlika Sovereign Wealth Fund. The way na pag-explain niya dyan sa Maharlika Sovereign Wealth Fund, isang signature policy na, by the way, also very controversially, ay parang isang brochure sa isang tourism magazine, right? Like yung sobrang ganda pero sobrang vague, right? Parang binasa mo, gandang pakinggan, pero parang, ano sabi? Diba? Like, sobrang vague siya. Like yung mga globally respected, I don't know, people will oversee it. Ito pa yung DOF. Si Marcos pa, so parang yung gumawa talaga parang isang tourism company, di siguro ang gumawa, baka yung gumawa ng Love the Philippines campaign, may kinalaman. You get what I'm saying? I mean, I'm being half sarcastic obviously about it, pero there was absolutely no reassuring part of that. It was as vague as you can get. So it makes you wonder, ano ba yan? Dahil ba yan hindi niya ma-explain na mabuti, hindi magaling speechwriter, or ayaw niya explain na mabuti dahil maging more open, mas bukas siya sa kritisismo. And hindi ko rin na-mention, yung isa pang malaking issue pagdating sa fiscal resources, yung military and uniform personnel pension reform. Naku, that's another issue. That's another issue, Richard. Pero kung tinignan mo yung speech, di ba? Yung pagkasabi niya is parang, kaya namin ayusin yan with no problems whatsoever and no one will be affected. Like, there's no such thing as free lunch sa economics. There's no way na maayos natin yan at hindi maapektuhan your taxpayers or yung mga mas younger generations dyan sa military. So then again, parang basa ko minsan, tulad nung motto nila sa foreign policy na friends to all, enemies to all, pang turismo po yan, hindi to pang policy talaga. Kasi sa policy, walang free lunch. Kaya nga yung term na trade-offs. Nag-aral naman daw siya ng economics, no? So dapat alam niya yan, there's no free lunch in economic issues. There's no trade-off. Pero pag basa mo yung speech, pakinggan mo yung speech, hindi lang yung abyss of ignorance ka. Talagang abyss of expectation. Abyss of Anyway, Prof, no sorry kasi sana nga tatapusin ko na ito pero may isa lang na pahabol nga and let's talk about MUP. Kumbaga yan time bomb na kapag hindi mo na manage yan, sasabog yan, di ba? Itong issue ng MUP na ito eventually. Pero ito lang hindi ko alam kung napansin mo din,
kahapon, napansin ko lang, ito naman po akin lang, ano, kumpara sa unang sona ng presidente, yung unang sona niya, relaxed siya, confident ang delivery niya, no? Tingin ko pero kahapon, parang nagmamadali siya na gusto niya nang matapos kaagad. Sa akin lang naman ito, na-observe kasi malaking bagay po sa pagtatalumpati, lalo na ho sa ganitong mga kalaking katalumpati, yung confidence mo habang dinideliver mo yung linya mo eh. 'Di ba? Yung bang buo ang loob mo, maniwala kayo sa akin. Ganun eh. Pero kahapon parang naramdaman ko lang at naobserbahan ko na parang may kulang at parang nagmamadali siya na matapos na yung kanyang sona. What do you think? Parang less talk, less mistake ba yung yung strategy diyan? Well, nung first kasi niyang sona, 'di ba? Hoy, Ferdinand Marcos Jr., ano ba mangyari ngayon? Siyempre, ang dami mga foreign dignitaries nandun, mga Amerikano, mga Europeyano, and hindi magandang reputation of Marcos sa West, to be honest about it, at the very least, no? So I think last year, medyo gusto niya magpakitang gilas siguro, so medyo more firm siya. Ang dami niyang sinabi sa West Philippine Sea, I won't compromise. Yung mga ganyan. And this year, parang halos wala eh. Parang, sabihin na natin, tick the box lahat. Ayan, natuwa si Bato kasi na-mention na ganito. Natuwa si Senator Raffy dahil na-mention yung NGCP, etc. So, it was siguro more of ticking the boxes and then make sure don't go too much into details para wala ng problema. So, I think strategy talaga yun. I think it was really part of the strategy. Hindi coincidental na ganito yung situation na parang, ba't di niya in-explain? Ba't di niya mention? Precisely because I think he wanted the speech to be as non-controversial, non-confrontational as possible. At yun yung downside nun. Biglang, okay, ang dami maganda nangyari. Pero by the way, what about B, C, and D? And speaking of that, yes, pati yung issue ng pension, malaking issue yan. In fact, speaking of time bomb, ay tatlong time bomb at least, no, yung education time bomb, dahil base sa back numbers, more than 90% ng mga pupils natin at certain level ay walang functional literacy, no? Time bomb sa Malampaya, dahil paubos na yung Malampaya at wala pa rin tayo mga alternative dyan sa West Philippine Sea, at time bomb fiscally, etong pension reform dahil in 5 to 6 years. So, I can easily write, kahit medyo antok pa rin ako, like I can think of 3 time bombs right away doon sa SONA. But the way he mentioned it, wala pala problema eh. Okay lang pala, K-10, ayusin natin, everything will be fine, pension, walang problema, konting ano lang yan, adjustment lang, Malampaya, okay lang yan, maghanap tayo ng iba. So, yun lang, feeling ko medyo naging unrealistic na yung dating dahil na-overemphasize yung mga good developments or supposed good developments while underdeveloped talaga the nation niya sa mga medyo alanganin na topics. Sige. So, Richard, as usual, marami ang nagagalak po at nakapanayam ka namin this morning ulit, no? Sabi nga nila, kung maaari lang daw, forever ito. May nagsabi nga dito, no? Sabi dito, I like the term na we have an... ano ang sinasabi niya dito? Maganda itong sinabi ng ating ng isa sa ating nakikinig. I like that term, our phrase, our corruption is inefficient. That's from Richard Haydarian, okay? Oo. Just to be clear, baka mapahamak ako. Against corruption ako, morally speaking. Of course, pero of course. Yung explanation kanina is more technical policy. Yes. So, Oo naman. No need, Richard. Klaro naman yun, no? Okay pala sa Italian, basta efficient corruption. Hindi po. Opo. Hindi po. May pinanghuhugutan pong konteksto yung binabanggit nga ni Richard. Pero they enjoyed, no? And they learned so much itong ating interview nito. We'll catch you again, Richard, next time, kapatid, ha? Salamat na marami. Mabuhay ka. You look so good, Richard. Okay, thank you. Thank you.